Ito ang mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Jose Carretero. Pasadahan po natin ang mga rumaransadang istorya dito sa Ronda Probinsya. Peking judge arestado. Driver ng pick-up inararo ang hilera ng mga tricycle. At cybersex din sa Davao Oriental, sinalakay. Tutok lang, sabay-sabay tayo sa ating Ronda Probinsya. Dalawa ang sugatan matapos na araruhin ng isang pick-up truck ang hilera ng mga tricycle sa Naik, Cavite. Sa Ronda Probinsyang ulat ni Liza Aquino, kinailangan pang paputukan ng mga pulis ang gulong ng sasakyan para hindi makatakas ang driver na umaming nakainom. Nahagip sa CCTV ang pickup truck na ito na bumabaybay sa Sabang Road sa Barangay Ibayo, Silangan, Naik, Cavite. Maya-maya, bumilis ang takbo ng sasakyan at dumire-diretso sa hilera ng mga nakaparadang tricycle. Nagmaniobra ang sasakyan at umakmang tatakas. Tiyempo namang nasa kainan sa lugar ang tauhan ng Naik Police, kaya agad silang nakaresponde at sinubukang harangin ang umano'y papatakas na driver. Ayon sa PNP, sugatan ang isa sa mga tricycle driver at kanyang asawa habang nasira rin ang iba pang mga tricycle sa lugar. Nakabangga uli ng 3 pang tricycle kaya naging 5 yung biktima niya doon na tricycle. Ang pulis natin, kumbaga yung action nila na pinutukan yung gulong para mapigil yung sasakyan. Nagtamo ng mga sugat sa ulo, binti at iba pang bahagi ng kanilang katawan ang 51 anyos na lalaki at ang 52 anyos niyang asawa. Kasalukuyan silang nagpapagaling sa ospital. Arestado naman ang 62 anyos na driver ng sasakyan. Lumalabas na itong driver na ito ay nakainom, talagang lasing. May kasama siyang 4 pang iba na nakasakay sa sasakyan niya na di umano ang kwento nila ay nag-inuman sa isang lugar dito sa bayan ng Naik. Tumanggi magbigay ng pahayag ang driver na nakakulong na sa Naik Police Station. Dinala rin sa stasyon ang kanyang sasakyan. Naharap siya ngayon sa mga kasong reckless imprudence resulting to multiple physical injuries, damage to properties, violation ng Article 151 o ang resistance and disobedience to a person in authority at driving under the influence of liquor. Nasagip ang 5 menor de edad sa cybersex din sa Lupon, Davao Oriental. Arestado rin ang 3 sospek kabilang ang mag-asawang magulang ng ilan sa mga batang biktima. Ironda Probinsya mo, Ernel Tokmo. Sinalakay ng National Bureau of Investigation Southeastern Mindanao ang bahay na ito sa Barangay San Jose sa bayan ng Lupon, Davao Oriental. Timbog ang mag-asawa at bayaw na umano'y nagpapatakbo ng cybersex den sa kanilang bahay. Na-rescue naman ang isang batang lalaki at 4 na batang babae na edad 4 hanggang 13 taong gulang. Ayon sa NBI Semro, nadat na nila ang mga bata na gumagawa ng malaswa habang nagla-livestream. Nag-conduct tayo ng entrapment operation. One of our agents posted as pusher customer. No? So, while nagkakandak kami ng operation, ongoing yung live stream or live shows itong mga bata. Nakumpiska ng NBI ang mga cellphone, tablet at ilang sex toys. Ayon kay Attorney Albao, nasa 2 hanggang 3 taon na ang operasyon ng cybersex den at mga dayuhan umano mula sa Europa ang karaniwang customer ng mga suspect. Meron kaming mga nakuhang resibo per show would cost 16,000 pesos. No? Meron din kaming nakuhang isang resibo na would cost 125,000. So napakamahal. So siguro in a day kumikita ito ng mga 200,000, 300,000. Ayon sa mga suspect, nagawa lang umano nila ito dahil sa hirap ng buhay. OFW po dati, sir. Balik unta. Dati umano siyang OFW pero hindi na nakabalik matapos ang pandemya dahil nagkasakit siya. Sinampahan ang mga suspect ng paglabag sa Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act, Anti-Trafficking in Persons Act of 2003 at maging sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Kalaboso ang sospek na nagpakilalang judge at kanyang kasabwat matapos na mangikil ng pera sa mag-asawang senior citizen sa Baguio City. Balikan natin ang kwentong yan sa Ronda Probinsyang Ulat ni Karen de Guzman. Hindi na nakapalag ang babaeng ito nang lapitan ng mga tauhan ng NBI sa isang restaurant sa Baguio City. Siya ang itinuturong middleman na nakipag-usap sa mag-asawang senior citizen para ilapit umano ang kanilang kaso sa isang retired judge na may koneksyon sa Korte Suprema. Ayon sa NBI, natalo ang mag-asawa sa kanilang land dispute case kaya naghanap sila ng koneksyon para yapela ang kaso. Kailangan daw kong bayaran yung judge na yun, yung RTC judge na yun na retired ho. At siya na ang bahala para ilakad yung appeal case nila in order for them to have or to obtain a favorable decision sa appeal nila. 200,000 piso ang sinisingil ng middleman sa mag-asawa, pero nagbigay muna sila ng 30,000 pisong paunang bayad. Makalipas ang ilang araw, muli nang hingi na karagdagang bayad ng middleman at tinakot silang mawawalan ng saysayang advance payment o hindi magbibigay ng pera. Hanggang napag-alaman ng mga biktima na nagpapanggap ng nahukom ang isa sa sospek. Prior sila pumunta dito sa NBI, may kakilala ko pala sila dito sa Baguio na dating staff ho ng prosecution service. Napuntahan ho nila yung retired judge sa bahay niya. Sinabi ho ni RTC judge na wala ho siyang kinalaman dun sa extortion activities. Sa sunod na entrapment operation, naaresto na ang peking judge matapos kunin ang balanse mula sa mga biktima. Napag-alamang hindi ito ang unang beses na nakapambiktima ang mga sospek. Sa mga dumadaan sa mga fixing, mas okay ho pag dumano tayo sa legal process talaga. Kasi at least ho yun, alam natin na yun talaga yung nasa batas eh. Nahaharap ang mga sospek sa mga reklamong robbery, extortion at cybercrime na may kinalaman sa identity theft. Patay ang isang senior citizen matapos umanong paluin ng tubo sa ulo ng kanyang kapitbahay sa Taytay, Rizal. Away sa basura ang tinitingnang dahilan ng krimen ayon sa PNP. Ironda Probinsya mo, Christopher Sitson. Pasado alas 4 ng madaling araw, makikitang naglalakad sa isang eskinita sa Taytay, Rizal ang 75 anyos na biktima na may daladalang basura. Hindi na nakita ang sumunod na nangyari. Nakita na lang na nakahandusay na sa daan ang biktima at wala ng buhay. Ayon sa PNP, sinabi ng isang testigo na pinalo umano ng tubo sa ulo ang biktima ng kanyang kapitbahay. Away sa basura ang tinitignan nilang ugat sa krimen. Yung victim allegedly nagtapon ng patay na hayop sa tapat ng bahay ng suspect. So nagkaroon ng confrontation, humantong sa paghahamon nitong suspect, hindi naman pinatulan nitong victim. After several days, nagtapon din ng kinapunan din yung victim ng basura, tinapunan ng suspect natin. Noong January 15, nagkaroon ng pagkakataon itong suspect natin, pinalo niya sa ulo ng tubo yung victim na sanay na kanya kinamatay. Napag-alaman din sa investigasyon na dati nang nakulong ang suspect. Noong 2002, nagkaroon na siya ng kaso sa Mandaluyong. So yung Section 511 ng 9165, so nakulong siya sa Muntinlupa for 7 years. And then based sa record niya, nakita namin, meron naman siyang kasong kinaharap, yung RA 7610. Ito yung pagmumulis siya sa kanyang pamangkin. Tumakas ang suspect matapos ang insidente at naaresto sa follow-up operation ng pulisya. Itinanggi niya ang pamamalo ng tubo sa kapitbahay na senior citizen, pero aminado siyang nagkaroon sila ng pagtatalo dahil sa basura. Kaya nga sumama ako sa pulis una lang ako ng kainta eh. Para marinis ko yung pangalan ko eh, sarili ko eh. Para makakapaghanap buhay ulit ng marangal. Nasa kustodiya na ng Taytay Custodial Facility ang suspect na mahaharap sa kasong murder. Huwag pong bibitiw sa pagsubaybay sa mga kwento sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Jose Carretero, kapit lang sa umaarangkadang Ronda Probinsya. Diyos tiganginga, kapamilya.